Hi guys, mag-unbox ko karon sa ako ang bago nga parcel. Akong bago nga baby siya. Kanila siya nga parcel is sponsored sa akong mama. Wala siya akong Christmas gift / New Year's gift / birthday gift for the next year. Ako sa check ang mga items is complete. Ito ba ka? Okay, na-order tweezers. Na-order ko po tweezers sa kabuok. Tapos, ang katura yung die cut machine. Kung ipambalik na yung pagkakaan. Tapos, dito ba? Uban na orders. Okay. So, kana din ang sunod is ang magnetic siya with adhesive. So, karon i-unbox na ako akong PVC card cutter. Ang siguro PVC card cutter. So, tara. Pwede kayo ko na ni. Yung handle, nag-isagid ko. Siya ko, asan ko na orad. Hindi pipiyok-piyok, pero wala din makahitabo. Una na lang ako ang black na para sa mga handle. So, karon akong i-try for the first time ang PVC die cutter. PVC card cutter. Tara, gold and paper akong gigamit. Naman ko sa mga 200 GSM. So, akong gi-cut tayo. Medyo ako lang. So, karon grabe kaya akong ka-happy guys. Tunggunin mo ako kung ano ko akong video. Masyado ko siya sa clearing. Masyado ko siya i-cut. Kaya kuhaan pa. Kalinis ka ano siya. Let's wait for my next projects. Thank you for watching.